Good morning, guys! Mag-vlog ako today kasi aalis kami. Hindi ako nag-vlog kahapon. And gusto ko lang i-share na ginamit ko for the very first time yesterday yung KJM na lip tint. Pink puff yung ginamit ko yesterday. Ito yun. Meron talagang tubig. Uminom ako ng tubig. Pero, yeah, maganda yun, diba? Naglagay ako ng lip balm over it last night. Tapos ganito yung itsura niya ngayon. So, mamaya siguro after ko maligo, ilalagay ko next shade naman. I'm gonna use the Bittersweet Magenta because a lot of you guys said that's your favorite shade. So, yeah, we'll do that. And mag-coffee muna tayo. Good morning! Good morning! Good morning! Buddy boy! Kasyang-kasya ka dyan, ah. Kasyang-kasya ka dyan, buddy boy, ah. Aching! Aching! Padaan po. Padaan naman po, buddy. Pork. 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 Yummer. Huh? Try natin. Berkey. Coffee. Rice. Yummer. Aching! Aching! No! No! Bye! Bye! Hilok. Bye! Bye! Punta kami sa SM. SM. Sama ko si Marlon, si Mama, at si Mark. Ang init. Pero mahangin. Mainit na mahangin. Play. Kumusta ka kay Mark? Tanga, mga Mark. Caught on camera, tanga. Gatanga. Lasing ka kagabi, Kel? Sabi ni Marlon, lasing ka daw. Si Marlon din lasing. 4 na kayo mo idong, no? 4? Kanta-kanta pa sila. Kadungog ko sa kanta. Hallelujah. Sa labas ng bahay, ang ingay. Huwag mo kasabi idong. Saban, katulo. Katulo? That's gangsta. Like life. Oh, dungog manggay kay nako. Ana ako dito sa sud. Nako sa kwarto. Inam sa lagi ni nagsigda lagi. Inam sa ni. Ha? Naniya. Wa na masira. Dili. Manaman. Napaw manggi. Bali pa uman. Karagon pagbuhag. Dito kami sa Robinsons. Sige. Door center. Uy, kuan na uy. Kanang disabled. Let's go. First time natin dito daw, no? First time namin dito. No, second time ko dito. Pero first time sa parking lot. For the first time. Yeah, nice. Binigyan kami ni ate ng card. Hindi namin alam kung anong gagawin sa card. Isa-swipe daw. Pupunta sana kami sa SM. Pero wala pa si Miss. So, robay muna kami. Pupunta pa sa Daiso. Meron kasi sa inyo nagsabi may Daiso dito. So, yes! Excited! Ang nice naman dito. Meron pa siyang ganun. Oh, social! Last time na nandito ako, last year. Sama ko pa si Dan noon. Oh! Pwede ning Dan. Oh. Bago pa ni siya. Wala pa tanan. Pagpa-massage man ta may dari. Massage. Nya, wala pa man na open. Nice. Massage. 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 Nice, oh. Bukbuk. Ala, nag-change yung color. Nice. Ang cute. Pwede picture doon. Paakot na rin. Ang lamig. Bago kasi, kaya malamig. Bago kasi yung aircon nila eh. Bago ang kanilang aircon. Nahanap namin ang Daiso. Pero CR muna. Sa laging mama nila. Hoy, ang nice ng lighting. Nasa 4th floor daw yung Daiso. Mamalu. Ganda naman ang lighting dito. Sinabi ko sa Instagram post ko na pupunta ako ng SM pero dumaan muna kami dito. Wala pa kasi si Miss. Hindi namin alam kung asan yung Daiso. Sabi 4th floor. Tapos doon sa kabila, doon food court na kasi doon. So, hanapin natin. Hala, Laylam shawarma, oh. Yummers. Nakita ko na siya. Daiso Japan. Yun. There.
Yung may red. Oh my gosh. I'm excited. Let's go. Starting at 88. Starting at 88. There you guys. Yay! Ano sila mga food? Sila Marlon sa si Mark. Ano? Di pumasok. Pangkat ni Priyato. Tumatching. Dito kami sa para sa mga ano. Para saan yan? Ayaw no eh. Dito kami para sa ano kay Sachi. Yan, Kale? Ito, Kale or mga ganito? Ayaw na, yun na. Kini mo tingog? Kanina lang na. Oh, bachong kayo. Saan man na? Gugumbos mo. Alam mo yun? Ito. Gigan natin. Doa ate. Pa. Isa mo ni? Chicken. Mati. Padung na ba si Kuan? Si Miss? Gilang. Kana sa tipalit sa dana ni. Tawa ma. Mudagan ni. Gokdo ning Sachi. Kanon lagi ni. Kini ba na? Na, mudagan mo rin naman niligid. Gipalit na natin. Kini sa kini ayaw lang ni. Sige, bilhin natin to. Kanan daw. Yan? Pakihawak, Mark. Tuloy at tulis din dahil mga ilagam na. Palitan niyo. Palitan niyo. Hatching? Palitan niyo. Gagmaya sa na pambata. Aw, para iro di ay. Oh. Oo nga. Cute. Cute. Ayaw mo nun, ma? Washing balls? Sambok siguro. Pang wine. Oh, tara, oh. Tabon na tabon. Tabon na dili mga. Takip ng wine. Wait, sakba. At sa hanap tayo. Kami. Pepero. Laki. Hala, 288. Bay init to. 488. Sa dalawa 88. Ito pa. Mahal ba ini? 44. Unsa tawag ka na Mga ganyan dong. Alay oh. Hala, Marlon. Para toothbrush, oh. Si Marlon magiging na ate no. Unsa na? Hindi, kasi naghanap siya ng ganyan. Toothbrush. Para tabon? Oo. Be. Meron pa, ay. Ito na ko. Ay! No, para ano? Lagay mo sa wall. Indot ni. Lagay mo sa wall. Oo, nya matabunan pag yun. Indot ni. Tagpila ka na. Kay walay tabunan daw mga kuan. Daylight sa amin man. Isa lang. Pwede na ibutang sa ref. Naka dito mga toothbrush. We're done. Mag-haul ako. Merong mga food, makeup, kung anik-anik. I-haul ko siya mamaya. Punta na kami ng SM. Ang ganda dito. Ayun yung mag-focus sa aking mukha. There you go. Ganda dito. Ay, yung nasa lips ko pala, ano, KJM lip tint na bittersweet magenta. Sabi ko na ba? Pero yeah. Ganda dito, wala masyadong tao. CR tama? Ito. Ano, baba? Ay, di. Ay, baba na lang. Ang ganda, oh. Ang pangkad ng kanilang Christmas tree. Punta na kami sa ano, SM. Naghihintay na si Miss dun. Baba tayo din eh. Here. Oo. Maganda kasi wala masyadong tao. Pagpunta sa SM, busy. Parang nandun lahat. Picture sila. Wait ha. Ganda ng parking spot nila dito. Ang ganda ng parking lot nila dito. Parking spot yung sinabi ko. Inulit ko nga eh. Malay. Parking slot dito no. Parking spot? Very organized. Parking slot. Nagtatamanan niyo ako ah. Ganda ng parking slot dito. Wala kayong support. Ang linis. Ang linis. Nice. Galing talaga sa bukid. Wala naman eh. Madumi. Dito kami sa Ayala. Nagpunta kami ng SM for sandali lang. Ayala dati. Tangkad. Smart. Dito si Miss dito. Sabi niya may nag-approach daw sa kanya nung kumain siya dito, si Von. Hi, Von. Sabi mo,
Hi, Bon. Bon daw. Ganda ng lip tint to. Kumain kami ng popcorn. Ganda pa rin ng lip tint. Meron silang mga bride display. Tingnan nyo. Dami. Here. Ayan. Ito oh, maganda oh. Yung red. Tapos merong mga wine glass. Can you see that? Ang ganda. Ang ganda yung cake. Cute. Ay, ABS-CBN lagi to. Lamesa. Naghahanap kami ng makakainan. Ganda dito, oh wait. Ayun yung mag-focus sa mukha ko. There you go. Ganda. Daming kainan. Tingnan mo doon from there. There. Laki ng H&M na ano, hanger. May makikita kayo K-pop. maganda. May K-pop. makikita kayo maganda. Tsaka, Kuya J dong. May Kuya J dun. Tapos, Shabuway, Moon Cafe, hukad, merong hukad dun. Marami naman. Kuya Jeric Rosali. Dito kami kakain sa Giligas. Ito oh. Giligas. Meron silang ano, 99, may unlimited rice na. So, kain tayo. Ito mo oh. 99. Rice all you can. Tingnan natin kung ano mangyayari sa aking lip tint after ko kumain. I got crunchy pork sisig. Si Mark, baked pork belly. Kamarlon fried chicken. Kamama, unsa na imo mo? Kana pork barbecue. Kami sweet and sour pork. Miss. Yummers kain. Hello. Yummers and gravy oh. Parang ang lasing. Hi guys. Parang na siyang lasing, wala ko siyang tulog. Pupunta kami sa metro. Hala, may pagkahanging-hanging ang aking shirt. Tapos busog na busog ako. Ang laki-laki ng tiyan ko. Daming tao dito. Hindi masyadong masarap, no? Hindi masyadong masarap ang pagkain. Baba tayo dito. Ay, main mall. Doon. Metro. Yeah, hindi masyadong masarap. Hindi na kami babalik doon. Ang bait pa naman sana ni ate. Kaya lang the food is not good. Si Miss nandun na. Buy to take one na ang Everbelena at saka Careline. Pero, pupunta kami sa men's. Uy, ano na? Long gundo nito, oh. White Christmas. Nice. At saka yung blue. Ang ganda yung blue. You know? Cute. Punta kami sa men's. Bibili kami ng short para kay Papi. Nagpapabili si Papi. Nakapag-shopping na si Marlon. Okay. Babayad na. It's time to pay. Ano, dadaan ako sa kids. Maghanap ako ng hat. Napang kids. Ano sa post daw? Sige na! Dari, tapat sa manikin. Meron daw siyang pose. Mahilag na mas buang eh. Sige, kanta! Kanta! Pokemon! Pokemon! Kitang-kita ang aking 5 head, ha? Come on everywhere. I wanna show you my real test. Pokemon! Binsan raman jud ang way bay. Uwi na kami! Sa te? Uwi na kami! Turn right. Uwi na kami! Ihahatid namin si Miss, tapos uwi na kami. Bisaya yung ano, song. Diri na lang ko taman. We're home! Kanina pa, naka-film na nga ako ng huli. Si Aching, hindi marunong maglaro ng ano, dog toy. Bumili kami ng dog toy sa Daiso. Hinol ko na yung Daiso. Hindi siya marunong maglaro. Ayaw niya. Hindi ka marunong maglaro, buddy? Tsaka si Aching, di marunong. Ay! Hulog ang daga. Hello!
kakatapos ko lang linisan ng aking mukha. Ready na ako matulog, pero I'm not sure if matutulog ako. Mayroon talaga ako nakitang ano kanina. Parang maliit na earthworm. Maliit siya, payat siya, pero mahaba. Sa sa banyo, sa baba. Oh my gosh. Pagod na ako, you guys. Nag-film ako ng Daiso Haul. Na-mention ko na, diba? Nag-film ako ng Daiso Haul. And kanina pa, sinabi ko sa Instagram ko na punta kami ng SM later. Alam nyo ba, ilang minuto lang pa kami sa SM. Siguro mga 30 minutes lang. Lumipat kami ng Ayala. And usually, hindi talaga kami pumupunta ng Ayala. Pero kanina, kailangan pumunta ni Miss sa bangko niya. So, doon kami nagtagal sa Ayala. Yung time na in-announce ko, napunta ko ng SM, yun pa yung hindi ako nagtagal sa SM, nakakaloka. Hindi nga ako naka-vlog sa SM eh, 'di ba? Kasi sobrang, yeah, but I don't think I vlogged. Yeah, sobrang saglit lang kami doon, tapos pumunta ng Ayala. So, yeah. Kasi merong nagsabi sa inyo, nasabihin mo naman before ka pumunta ng SM. Tapos kanina nga, sinabi ko na nga. Tapos yung lakad kasi namin, you guys, laging walang plano. So, hindi ko alam kung aalis kami ngayon, ganyan, ganyan. Tapos What? Hala! May isasampay pa. Yun nga yung sinasabi ko. Kapag umaalis kami, wala sa plano. Tapos, yeah. Layo kasi namin sa city, so hindi ganun kadali pumunta doon. Sige na, sampay na natin. Tulungan mo ako. Meron palang isasampay. Meron ako sinampay kanina eh. Siguro mga tatlong yun. Yung dalawang malalaking planggana, tapos isang malaking balde. Tapos meron pa pala, marami pa. Anyway, sasampay namin yun ni Mark. I-close ko na itong vlog na to. Yan lang? Meron pa? Yan lang, Kel? Konti lang? Okay, konti lang pala. I-close ko na yung vlog. I will see you guys tomorrow. Please like, please subscribe. And... Hi, guys! Do not forget to be goodbye. Good night.